till it's cool, just cool, into the mouth. Nice. So good morning. Yan, time check tayo ngayon sa 6:57. So andito tayo mga kuragon sa dagat. Sa gilid ng dagat na kasi medyo tumila na yung ulan. So pumunta ako dito sa dagat para maghintay ng kunting init. Kasi hindi pa lumalabas yung init. Masarap, maganda kasi ito sa katawan yung nagsisimula pa lang yung init tapos andito ka sa dagat kasi dagdag resistensya to sa katawan natin. Tapos maganda to sa may mga sakit. Pag tuwing umaga kailangan pumunta kayo dito sa dagat. Kung malapit kayo sa dagat, pumunta kayo dito. Tapos yung mga yung mga bagong panganak dyan, yan. Maganda to sa katawan sa mga bata. Para kung medyo yung bata yung madilaw-dilaw, kailangan kasi yung painit eh. Kailangan mainitan sila para इन छोटे-मोटे प्रोग्रामों से कितना कमा लेते हो? dito sa dagat maganda to, fresh to sa dagat pag nagpainit kayo. So tayo dito, medyo papainit tayo ngayon. Hintayin natin yung yung pag ng araw para mainitan tayo. Kasi maganda to sa katawan. So bali pumunta rin ako dito para para tingnan natin yung dagat kung may mga naglaot. So meron mga naglaot ngayon. So dito tayo yan. So kung nakarang araw marami dito mga bangka. So kagabi sila naglaot, nag-alis siguro sila mga 3 to 4 ng madaling araw. So dyan. So ilan-ilan lang yung hindi lumaot. So karamihan naglaot sila dyan. Pero malakas pa rin yung alon. Ayan. Malakas pa rin. So nagtyaga na silang maglaot ngayon dahil so ilang araw na rin kasi wala ng ulan. Malakas yung ulan tapos malakas yung alon. Ilang araw na rin sila alos magkatatlong araw na or 4 araw na silang hindi nakapaglaot yung mga bangka dito. So kaya naglaot sila ngayon dahil sila baka sakaling makahuli man lang ng isda para sa pamilya. Sana all. Dahil kung hindi tayo mag-prepare sa dagat, yung mga maglaot natin, walang kakainin yung pamilya. Kaya nagtyaga na silang maglaot para may dagdag ka man lang. So kaya ayan. Ikaw may naglaot pa? Alam mo ba? Saka makusugan dagat ko niyan. Ha? Matrabaho na ako sa akin. Balik trabaho. So yun pala mga kuragon, bukas, Monday, bukas na. Kasi ngayon, linggo. So bukas, lalaot na maglalaot. Sige nga, subukan mo. So, niyaya kasi ako maglaot. Ayoko kasi malakas ang alon. Babalik na ako sa trabaho sa Matakon project natin doon. Babalik tayo doon kasi may materialis na. So naghihintay na yung trabaho natin doon. So yun, kala ko maglaot pa yun pala. Hindi kasi lagi kasi ako naglaot dito. So yung ibang vlog ko, yung iba kasi paglaot ko, di ko kasi nabibidyoan. So dalawa lang yung nabidyoan paglaot ko. Yun, yung naghuli kami ng laygitan. So sa Balatan dito sa amin, alam yung laygit tawag sa amin laygitan. So, dalawang bis na ako nag-vlog nun. So di na ako nakapag-vlog. Dahil natakot din kasi ako sa alam niyo na pag sa gitna ng dagat, mahirap na pag tumidlat. Kaya natakot din ako kaya ako nag-vlog. Dalawang bis lang ako nag-vlog nun. So medyo masama na ang panahon. Yan. Tumitila-tila na naman yung ulan. So nababasa itong cellphone natin.
So kanina nagpapakita na yung ano, yung araw. So ano naman, masama na naman ang panahon. O yan o. Masama na naman. Siguro may ano tayo ngayon? May pressure kasi no pressure daw. Pag sinabing no pressure, kailangan walang bagyo eh. May pressure tayo ngayon. Hoy! Oh, tumitila-tila na naman. O, patak-patak na naman. Kala ko tutuloy-tuloy na. So, silong tayo para hindi magkasakit, iwas sakit. Dahil gusto nga natin magbilad ng sikat ng araw. Hindi naman tayo makapagbilad dahil nga, yan na, umuulan na naman. So, iwas din tayo. Kailangan sumilong tayo. So, sisilong muna para hindi tayo magkasakit. Saan tayo silong? Dito tayo mga Koragon, sa tabi. Yung aso, nagkatali. Yung sama. Dito tayo. Tapos, pag lumakas yung ulan, uwi na tayo kasi mahirap na mabasa. Yan. Dito tayo, yan, yung dagat. So, di na natin makita yung Boreas Island dyan. Tapos yung Amnisola, di na natin nakikita. Kasi makunop. So, umuulan na naman talaga to. Walang tigil na lang tong ulan. So, kaya yung mga trabador natin dyan, yung maglalaot, tapos yung magdaragat, tapos yung mga construction workers natin dyan. Tapos yung nagakit sa bundok, mahirapan ngayon dahil tag-ulan eh. So, hirap dito, hirap. So yun mga Koragon, tumakbo tayo kanina umuwi kasi ang lakas ng ulan. Umuwi tayo, baka mabasa tayo ng ulan. So ngayon, ito na, sumikat na yung araw. Ang oras is 8. Ang oras is alas 9. Ang oras is alas 8 na. So ito na, may araw na. So yan mga Koragon, lumabas na yung araw. Yan o. Medyo uminit na. Uminit na. Bye! Sa Matakon? Matakon? So yan, uminit na o. Yan. So, makakapagtambay na tayo dito. Sa dagat. Sana all. Kanina, lakas ng ulan eh. So, alas 8:10 na oh. So, ngayon pa lang lumabas yung sinag ng araw. So, yun mga Koragon, maglalakad tayo dito sa gilid ng dagat para sinag ng araw. Kasi ayun yung araw. Ayun, lumabas na. So, asan na ba? Hindi ko makita. Ayun, basta yun. Hindi makita. So yun, lumabas na sinag ng araw. So lakad-lakad mo tayo dito para mabagyan tayo ng kunting energy. Yan, lakad-lakad tayo. So medyo ano na ngayon ang dagat medyo kalmada na. So nakita na rin yung Boreas. Ayun yung Boreas. Sa dulo na yun. So kalmada na. So marami talaga mga Koragon yung naglaot. So itong hilera to, yan, diretso na to. So kapon mapansin nyo yan, talagang punong-puno ng mga bangka. So ngayon nagsipaglautan sila. So yan, nagsipaglautan sila lahat dito. So tara, lakad tayo. Para makapag-relax man lang tayo. So ito nasa lubong ko to. Ito dati itong dati itong humihina na, ngayon medyo malakas na. Yan. Ay. Tama kayo. Ako naman eh. So, dati yan, dati humihina na yun dati. So dito lang siya lagi sa dagat. So yan, lumakas-lakas. So lakad lang tayo hanggang sa uminit ng gusto, pero medyo na yung init. Oh. So yun, dagat.
So ito. So marami doon naliligo. Dulo na yun, oh. So, marami naliligo doon. Mas malaki yun, oh. Malaki yung araw yun, oh. Yun, oh. Palapit na, yun, oh. O yan, oh. Oh, ang laki yan. Oh, dalawa sunuran, oh. Oh, ang laki. Yan pa, oh. Oh, ang laki. Ang laki nun, ah. Ang laki yung araw na yun, ah. So, yan, oh. So, ang lalaking alon to, ah. So, masarap dito mag-surfing. So, yung tawag surfing ba? Tama. Yan. Basta yun, ah. Yan, laki ng alon. Ayan. So, naglilinis ng paltik. Paltik. Balik tayo doon. Balik tayo sa ating yan, lakas ng alon, no. Uy. Tara. So yun, malayo-layo na yung naabot natin. Kung nilakad natin to, siguro malayo-layo na. So ayan, bumalik tayo dito sa pinanggalingan natin para makapag pahinga kasi napagod na yung pa ako kanalakad. Ayan. Nagano ka mo dyan, Dua? Ha? Nagano? Kakauning anong mari? Swerte dawan. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Yan. Ligo. Isa po tayo dito. Nakakapagod maglakad. So, pahinga. Hi. Sedikit, bakit naman siya, Paul? Munti ka na tamaan ng bato. Medyo mahaba na makuragon yung buhok natin. Parang matanda na tayo dito. Okay lang yan. Kasi ano, ayan, mahaba na yung dito natin, oh. Kasi wala tayong mapagupit. Pampagupit na lang, wala pa. Ang birang buhay. Tama kayo. Ako naman eh. So ayan, supportan nyo mga kuragon itong aking vlog. Sa mga susunod pang vlog ko, supportan nyo. Sa mga nagsusuporta pala sa kanya, sa walang sawa sumusuporta, maraming salamat sa inyo, no?
So sana hindi kayo magsawa para marami tayong i-upload ditong video. So bali bukas, babalik tayo sa trabaho sa Matacom project. So abangan niyo yung pagpunta ko doon. So maraming salamat sa mga nasuporta. Thank you.